Kaya, wala lang. Patumpik-tumpik pa. Let's go. First step po tayo. Agad kasangkayan. Okay. Left foot dito. Boom. Tapos pansin nyo yung kanang paa sa likod nakatito. Okay. Tapos, slide natin yung left foot pakaliwa. Left foot, sorry. Medyo tomos na po. Left foot. Boom. Okay. At pag i-slide po natin siya, yung pinakagilid po ng swelas. Diba? Sabi, boom. Yan. Okay. Tapos, after ng konti, tapos hampas natin yung belt natin. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Yan. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Yan. Okay, kasangkayan, huwag po kayong nahiya na yan hampas yung belt nyo. Okay? Tapos, 1, 2, okay, tapos left, step sa left, tapos right, left ulit, okay, tapos sahap tayo, kanang paa muna, okay, tapos yung kaliwang leg natin, tataas ng bahagya, okay, lalim, tapos peace sign, tapos hop ng konti, okay, tapos baba natin yung kaliwa, taas naman ng bahagya, yung kaliwang leg, tapos hop ng konti, okay. Tapos baba yung right, tapos left sa likod, tabi yung right, tapos left foot sa harap, okay, tapos tataas po tayo ng konti, boom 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 boom, parang bitin, tapos sabay tayo sa bitin, tantanan, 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 yun. Okay, from the top po ulit kasangkayan. Okay, okay po. Boom. Tapos pagkulas, pakaliwa, tapos hampas-hampas po ng pet. Left, right, left, right. Chill lang kayo kasangkayan ha, huwag tayo stiff or yung matigas pa ng po. Kalma-kalma lang. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos 1, 2, tapos sa left, right, left, tapos boom, hop tayo sa left leg, peace sign, magalimutan, boom, tapos baba yung left, taas natin yung left leg, ay right leg, hop din, tapos baba yung right, sa likod yung left, sa likod din po yung right, habap naman yung left, tapos taas tayo ng konti, boom, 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 tapos tatanan, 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 yun! Want you to be my only. Ayun po siya kasangkayan. Sana po nagustuhan nyo yung munting tutorial ko, and please don't forget to like, subscribe, comment, and share for more para mas ganado tayo, diba, sa mga susunod natin tutorial. At kung okay lang po sa inyo, sana share nyo din pa para sa ekonomiya. More views, diba? Ayun. Maraming salamat po kasangkayan. Keep dancing, tiwala sa sarili, lalong-lalo na kay G. Okay, practice na ng practice, makuha nyo din yan. Maraming salamat po mga be, mga bro, mga dude, tol, mga kasangkayan ko, okay? Peace and love. Maraming salamat po ulit. Ingat po tayo. God bless and Happy Halloween or Happy Undas na. Bye-bye po. Thank you.